maging sa katubigan. Basura na itinapok niyato sa kadagaan, sa ininapapaduman. Panahon na, tapuso na ang pagbabarasulan, asin pagtutururuan. Kaya ta daw hampangon na nagyat na inikan kapalibutan? Kaya! Kaya ta! Kayang-kaya! Kaya, sarong advocacy program sa DZGB na maghahatod din impormasyon para maibalik ang kagayonan kan kapalibutan asin maprotehiran ang lugar na sa tuyang pig-eerokan. Kaya ta daw manindugan na padabaon ang kasalugan, dagat, estero, asin kadagaan. Kaya! Kayang-kaya! Ang mga duming ating kinalat sa langit, huwag na nating paabutin. Protehiran ang pamilya, asin komunidad sa paaginin sabay-sabay na paglaban kontra basura sa mga eskwelahan, pribado asin panggobyernong opisina, iba-ibang organisasyon, barangay, munisipyo, syudad o maging sa probinsya. Marina, magsarabayan kita at amanon ang kinabanta. Kaya! Kayang-kaya! Tamang pagmanihar kan basura, punan niyatok nin seryoso sa pamilya. Mag-segregate kita ning basura, asin gibuho na parte ini kan buhay ta. Kaya! Kayang-kaya! I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. Kaya, ang programang ini, madadangog alas 2 ng hapon, kada Sabado. Hatod sa Indo, kaniba-ibang partner agencies, asin kan DZGB. Ano? Kaya ta? Kaya! I see skies of blue and clouds of white, the bright blessed day, the dark sacred night, and I think to myself, what a wonderful world. Good afternoon, mga tugang. Welcome po sa programang Kaya sa DCGB. Ngunyang pong aldawnin Sabado, saro na naman pong edisyon sa tuyang pag-urulunan. May kinaraman po sa initiatives kan mga schools, digdi po sa siyudad ni Legazpi. May kinaraman po sa pag-ataman kan sa tuyang palibot, asin kung paano magiging conducive for learning sa tuyang mga eskwelahan. And ini po, pigigibot para makatao kita nin makashare kan sa tuya ng mga best practices sa mga schools na hali po sa eskwelahan, madadarata po mga tugang sa tuyang mga harong. Ini naman ang katuyan kang programa ta na sa tabang po kang opisina kan Office of the Environment and Natural Resources, makakatabang po iyan para po makaheras kita kan sa tuyang mga pinagigibo. Kan sa tuyang pong matatandaan kan Sabado, bisita niya ito digdi sa DCGB sa programa niya tong Kaya, mga tugang sa programang ini, ang mga personnel, as in ini pong mga officers kang OCNR, no? Nag-explain sila kung paano ginibo ang kompetisyon. Ay, actually, kung paano ginibo ang inisyatibong ini. Ano, sabi ninda, kaya bako magayon pagdago na kompetisyon. Pero mga anining inisyatibong ini na alos gabos na mga schools, pribado, pampubliko, colleges and universities, tigdi po sa Legazpi, involved mga tugang sa aktibidad na ini. And perminin na ini pinigigibo para po makatuwang kita na maging malinig ang palibot, lalo na po pag-abot sa mga eskwelahan. And ini man po sa objeto kan sa tuyang programa na makatabang, bako lang tabi sa mga harong, sa mga eskwelahan, kundi sa buong nag-antabay sa DCGB kung paano kita maka-inspire, as in makatao din pag-asa, na may pag-asa pang nakula para po maprotehiran ang sa tuyang kapalibutan. Dito po sa Kaya program, sa pong environmental program kang DCGB na may katuyuhan po na kita magtarabangan para po mapagayon ang sa tuya na lugar na pinag-ierokan. Bisita po natin niya na ahapon, mga tugang ang Rawis Elementary School. Sina po ang nakakuha kan first best
school in waste reduction initiatives, as in po ang first best school elementary level on environmental solid waste management program. Yan, yan po digdian sa indang principal. Pamibid ko muna. Principal, Madam Menchi Espinida. Maray na hapon po, ma'am. Welcome po sa DCGB. Just maray na hapon po, Sir Henry, and sa gabos na viewers and listeners po. Yes, salamaton Madam sa oras mo po sa DCGB. And we have Madam Jamie Liaguno. Siya po ang School Solid Waste Coordinator. Ma'am Jamie, welcome po sa Good DCGB. afternoon po, Sir Henry, and sa gabos po na naghihinanyog kang DCGB. Wow, gari aki pa si Madam ano yun. Gari kami niya gasaro sa mga youngest teacher ano. Walang naman sa Alright. We have here Madam Sheena Rivero. Siya po ang School YesO Coordinator. Ma'am Sheena, good afternoon po. Good afternoon po, Sir Henry, at sa lahat po ng nakikinig at nanonood po. Yes, salamaton pong maray. Wow. Kay Balinda po ang sa iyang YesO President sa Rawis Elementary School, and then si ang YesO 5, tama ba? Vice President kang YesO digdi po sa DCGB. Inutunta mo na si Wendell Sabdao, YesO President. Wendell, good afternoon. Good afternoon po, Sir Andy. Opo. At sa lahat po ng nakikinig at nanonood sa Facebook Live ng DCGB. Opo. Anong grade mo na? Anong grade mo na? Grade 6 po. Grade 6. Tama pala. And then si Amalia Angeline Celis, YesO Vice President. Good afternoon po. And Good sa lahat afternoon. po na nanonood. Yes, salamat. Grade 5 ka, tama? Grade 6. Grade 6. Grade 5 ka and grade 6. Yan, okay. Yan po digdisinda. Mga grade 5, pareho grade 6. Alright, pareho grade 6. Ano? Yan po sindaigdi para makashare kan sa indang mga pinagigibo, mga tugang sa eskwelahan. Inutong ko na muna po si Madam Menchi and sa tutuyang principal. Ma'am Menchi, tawan po daw kami po kan overview kung paano nindo pinagigibo ini na number 1, ini pong waste reduction initiatives, and number 2, ini pong ecological solid waste management program. Okay. Just maray na aga man po, ay nahapon man po giraray. Bali po, ini po na waste management sa school mi, po ini sa pagtarabangan po kang gabos na mga stakeholders, personnel, yung mga estudyante po namin. And nag-undergo po kami meron kaming mga stages po. We had may pre-planning po kami, may planning ng phase, and then may implementation, and then may post-implementation. So we involved everyone and we encourage the participation of everyone. Kasi sabi nga ni po Sir Henry, hindi naman po yun magagawa ng isang tao. Yes, totoo. So hindi po makakayanan ng principal lang o ng mga coordinator, ng mga teachers lang. So we involve them, and we are very thankful na positive naman po ang response ng aming mga stakeholders. Opo. Yung teaching personnel, yung mga estudyante namin, yung mga parents, and we also were able to encourage also, and yung partnership namin with the Barangay Council Yan, okay. and with the SK Council po. Nandun din po yung SPPA officers Opo. na kasama po namin in this journey po. Iya po. Ang nailing ko po, Madam Gary, importante ho ng coordination sa mga partners, Yes po, napaka-importante lang po yun. Kaya nga po na-mention ko po, sir, Opo. yung may planning and may kasi may constant monitoring doon po, sir. Kasi napakahalaga po na Opo. hindi lang po na we introduce the program, the project, and then yun na yun. Oo. So, during the process, the implementation, napakahalaga nun na may monitoring para po malaman natin kung ano pa yung ma-review, kung ano pa yung kulang, Opo. kung ano pa yung dapat na gawin, and then ma-improve din po. Opo. Madam Principal, sa planning po nindo, siyempre, dakol yan ng mga discussions. Nag-aim po ka muna, ay dapat nga manggana kita, dapat nga kita magdambewan nga digdi, di ba? Sa along the planning po, anong gari, paano nido pinoseso ito tabi, or talagang, ay dapat nga kita manginot digdi? Sige po, Madam. Actually, sir, when I was assigned sa Rawis Elementary School, Opo. because newly assigned po ako, I see, okay. nung January 15 lang po ako. Opo. So, yun po ang ko na nagkaroon po kami ng coordination po. Muna kami doon muna sa school, and then
pagkatapos po no, nag-solicit po ako ng kasi I go with the participative leadership. Yes. And nag-solicit po ako ng ideas po from my colleagues. And then nagbigay po sila ng mga suggestions. Ayun. So, yun po ang starting point namin. And then after that po, kami ng implementation plan. And then doon sa implementation plan nandoon po kung paano namin gagawin yon, and ano yung mga target dates namin, and then sino yung mga involved na persons, and then other resources po. So yun po ang ginawa po namin. And then after that, na nag-plan out po kami, nagpatawag na po kami ng mga meetings ng involved po na mga persons. partners, Partners po. Yun, and positive, thankful din po kami na positive naman po yung response nila. So yun po, inuna na po namin yung SPTA officers. So we are very fortunate that we have a very active SPTA officers headed by po si Ma'am Ferdinand Casquejo. So napaka-aktibo niya po, together with the rest of the SPTA officers. So with the Barangay Council, si Cap Joel Orozco po, na napaka-supportive din po, and SK po, chairman. So SK Council. So yun po ang namin, and yung mga stakeholders, not only the SPTA, kundi po yung mga homeroom PTA officers, talagang po sila, nag-participate sila. Pero hindi po yun mangyayari without the kumbaga yung ng advisor, ng mga teachers. So kasi sila po yung ginagamit nila yung charisma nila to encourage these people na mag-support po. So very thankful din po ako sa kanila. Kami po sa lahat. Ikaw po pala, madam, na-assign lang Enero, January, sa Rawis Elementary School. Although sa planning, sabi mo naging participatory sinda, sa mga style of leadership na magkuaki participation sa gabos ng mga pag-iriba mo. Paano po kamo nagpuon kanilang programa? Ano pong pinuunan po sa programang iniyo? Pero kamo nag-start kan implementation po? So nag-start po kami nag-plan out po kami, and then may mga resources na po, may mga So we assigned people po as to who will do the task. Yun po. May kanya-kanya na po silang mga assignment. May mga team po. For example po, yung sa solid waste management, we tap not only the YESO coordinator, but we involve also the solid waste management coordinator, the YESO coordinator, advisor, natap din niya po yun mga YESO officers. And then we involve also the Happy School coordinator and the Gulayan sa Paaralan coordinator. So yun po ang maganda kasi pinag-isa namin yun. Na isa lang po yung objective namin. Sige po. Pamilyar pa ko dyan sa Happy School Project. Yes po. Hindi itong Gulayan sa barangay. So tama, na-integrate ito gabos, Yes po. Ini po sumugoy na resulta. Yes. Tamo ang nanginot sa waste segregation initiatives. And sir, we started early. Importante We ito. started. Actually, sir, we're not expecting that na meron pong yung contest, yung sa city. Okay. We started early as when I was assigned. And meron na din po silang existing na mga dun sa school before I was assigned po. And then, parang sinustain and inaugment na lang po namin yun. Saan ka pong haling school, madam? From Bangkerohan Elementary School. Alright. Sige po. Aputong ko si Ma'am Jamie Riagono, siya po ang Solid Waste Coordinator. Ma'am Jamie, paano po na-implement mo itong programa na sa indo po na pinuunan base po sa inyo naging planning? Implementation baga po, medyo madugo-dugo yan, di ba? Sige po, Ma'am Jamie. Sir, po, sa part ko po as the solid waste coordinator, actually, I think I was 3 years already as the coordinator. Okay. So, now po, parang mas nabigyan ako ng chance to make my own
parang Oo. plans Okay. na Oo. ma-implement ko man po Oo. sa kagustuhan ko ano po. Mm. So ini po with the help of Ma'am Menchi Mm. and Teacher Sheena, Oo. nakagibo po kami ki mga plans na makakatabang for the waste management of the school. Mm. So inot po nagkaigwa kami ki meeting na Sa mga estudyante. Opo. Oo. na kumbaga every time na kasi sir shifting na po kami ngunyan eh. Okay. So Okay. morning and afternoon. In the morning po ang mangyayari po sir, ang mga klase is primary Opo. learners which are the kindergarten to grade 3. And in the afternoon naman po grades 4 to 6, so the intermediate level. So nagururon po kami na tulo na magkakaigwa kami ki participation na Apo. sa mga aki po. Pero alimin na po ini Sir Tigigibo. Yeah. Kumbaga nabuhay girari Iyo. kasi sir under construction pa ang school may. Iyo po. Kasi may building na tiga Pagibo. So, kumbaga, so mga previous na tigigibo ming Oo. projects na-stop, Iyo. mga na-stop, Iyo. may medyo na-delay. Hababa pati sa school nito gating tanong oral lang ka nang ngunyan. Opo. Problema Opo, pag sir. may maura na di. So, ngunyan pero po- ngunyan magayon ng Opo, compound din do ha. sir. Okay. Mas nagiging nagiging motivated kami kasi magayon na so school may natain na kami tiga baha. Opo. So with the help of the YESO, we're able to come up with a plan na gabos kami magataraba Opo. in terms of waste management with the barangay po. Yeah. So ito po sir, ang nangyayari po ngayon sa so mga basura, mas nagiging nagpa-practice kami Opo. segregation Yeah. po kasi maski man po baga sa mga Yes, mga household yes, ka yes. na Oh. they pwede naka-segregate kasi Yeah. di ko kwaon ka Di pigkukolekta. mga eco-aid. Oh. Opo. So nadarami siya sa school and as sa kuya din po kumbaga ang mga aki willing din po sinda mag-help, Opo. willing sinda so parents sinda with the consent, Opo. kumbaga nakagibo kami ki plan na Mm. gabos kami magtatarabang maga-supervise sa mga waste, garbages, po, and gabos po ito tigmo-monitor me. Pero since then pa ito sir, Yes. papadagos yes, mi na lang, yes. not because of the Reward nga Opo, o sir. recognition. Kasi sir, unexpected din po yung sa city talaga namin. And para sa sir, which is ang grade okay sa sa OCNR is Opo. nagbi-visit sin daw na talagang surprise. May Kumbaga, double check opo, double checking. Ano po ang maabutan ninda? Yun ito. Iyon na po ito. So, wala kaming maiiro dyan. Wala kaming magigibong anything. Kung may basura, may basura. Correct. Pero, what is good po, Sir Samo, is every classroom, Opo. with the help of our YESO officers, informed ang mga aki na sa classroom pa lang, magsasegregate na sila. So, once na naglibot po, sina ma'am sa OCNR, maayos po sa klase may. So, Iyo so po. mga basura, so mga waste may. Ito po, sir. Yeah. Ini pong waste reduction initiatives, paano po nasisiguro na tama ang segregation, tama ang pagka-identify kan mga basura, tabi, Ma'am Jamie? So sir, kami po nag-orient man po si Teacher Sheena sa iyang YESO officers. And the YESO officers echo niya po ito, ninda, every classroom, even sa mga little kids sa school, po, nag-room to room sinda to inform the 5 hours, Opo. the proper waste segregation. Okay. So, duman po, na-i-inform sa mga aki. And kami man po, na mga coordinators, we make sure po na pag nagalibot for the monitoring kang basura, naiiling man po na tapos na-integrate din po siya kang mga teacher sa lessons. Opo.
Iyo. sa health, sa science, igwa po siyang integration. Iyo po. So, nai-informed na maray sa Yeah. mga aki po. Yeah. Ano pong mga initiatives ang ginibon nindo na mga best practices na pwedeng i-share sa nagdanang yan? Sir, siguro ang saro sa naging asset me sa waste reduction is sa mga aki po. Iyo. So mga aki po kaya mismo, sir, Opo. nagko-collect Ay, ng wow. segregated Oo. garbages po. Ang nangyayari, sir, in the morning, ano po, 'di ba, kinder to primary. So di man to grade 3, di man po sinda pwedeng ipaano kayan. So sumalaog po na half kasi si officers banga mi po sa duwa. Iyo po. May morning session na ma-collect kang segregated garbages, waste. Tapos sigawan po sa hapon. So sinda po mismo ang nagko-collect Opo. kang mga basura Iya. Okay. Okay. every classroom po Opo. na segregated. So ito po naging parang initiative Oo. tapos ninda din po ang nagdadara sa MRF kang mga waste with the help of syempre sa supervise Yeah. din po man Yes. pwedeng pabayaan Yes. sa mga Yes. aki. Oo. And with the help of our utility po sir mga magabat na Tama. Correct. mga basura ihahatod po din dadaman sa MRF. Sige, tatod madam, babalikan ta Sige ka po. kung ano Thank sa you, mga waste reduction programs na ginibon nindo, halimbawa nga nag-recycle kung igwa kung nahiling naman sa compound nindo Okay, madam Sheena, siya po ang school YESO coordinator. Paano mo po pig-motivate ini ng mga estudyante? Importante ba ang motivation, di ba? Magsunod, etc. Paano mo po sila pig-organize tangali na maging magayon pang proseso nindo? Opo. First of all po, tig-meet ko po. So, actually, nagkuha po kami ng officers Oo. sa intermediate na po. From Okay. grades 4 to 6. Okay. Kasi sila na po ang may kakayahan. So, yun po, nagpa-meeting po kami and then nag-elect po ng officers. Okay. And then yung officers po, yung minute up po namin and then kumbaga, tig-orient po Oho. sila kung ano ba yung mga dapat nilang gawin. So sila po yung una po naming tig-inform, binigyan ng mga information Opo. para naman maitawid nila sa mga Oo, mga kakasabay na estudyante. Opo. From kinder po yon to grade 6. Opo, So, kagaya ng sinabi po ni Teacher Jamie, naglibot po sila from kinder to grade 6 para po mai-orient din po yung maliliit na bata. Yeah. Yeah. Para sa segregation and other Yeah. po information about the caring of the environment po. Kasi hindi lang po kami doon nakatutok sa pag-segregate ng basura. So, kailangan din po yung pag-care sa environment. Yes. Like, yung pagputol ng mga flower, yung pag-aapak sa mga tanim, Yan. yun po, yung pagkakalat ng basura, and doon din po sa iba, yung pagsusunog bawal. Opo. Yeah. Di ba, pag coordination po, gari ba kulang sa estudyante, di ba? Kasabay sa mga co-teachers nindo, pati sa iba pang bigsamin ni Madam Principal na mga partners, mga barangay, etc. Kung ano po ka-challenging ang trabaho niyan, Madam? Siyempre, baga, kahit po kay mga volunteer, baga yan kadaglan, di ba? Mga volunteers, di ba? Paano po? Kasi ang quality time tan importante. Paano po? Ano po ang gari na iling mo na? Ano pwede mong ma-share na mga strategies mo sa listeners pag-abot sa coordination tabi? With the help po ni Ma'am Menke, principal po namin, pinatawagan po yung lahat ng parents. Nagkaroon po kami ng meeting para sa pagtutulong-tulong nga po, nag-clean up drive po kami sa school. Ay, wow. Iyo. Sisa pong para pa-snack. Bawal baga ba na magkolekta diba? Bawal baga magkolekta. So, importante ang gari spirit of volunteerism pag-abot digdi, diba? Sa mga eskwela. Po namin yung mga 4-piece members. Pwede sa barangay, correct. Pwede yon. Okay. Sige. Ang sa tuyang presidente Wendell. Okay, Wendell. Paano mo ano ang instruction ni Madam
Paano ang ano ang mga ano yan, ano ang tama ba? Ano ang instruction ni Madam sa inyo para maipasunod ang programa ng school pagdating sa inyong mga mag-aaral? Una po, sinabihan po kami na mag-orient ng mga bata. Opo. Tapos nag-room to room po kami Wow. para ma-inform sila na mag-segregate dahil pag ano po, kukunin namin yung mga basura nila naka-segregate na. Tapos tulungan rin po nila kami na ayos ng ano kasi di po nila kami natulungan. Kami rin naman po ang mahirapan. Oo, kami rin po tama. yung mag-segregate ng basura nila. Oo. Ang mga classrooms niyo, may mga garbage bins, may mga basurahan. Opo. Oh, kumusta sa pag-iikot ninyo sa mga classrooms? Kumusta ang segregated na basura? Ano ang assessment mo? Ano ang napansin mo? Mahirap bang ipasunod o medyo sumusunod na din o ganon? May problema? Nung una po, hindi po nakakasunod. Pero Tama, nung tumagal tama. po Normal yan. ano na nila, sunod na nila yung Tama. implementation ng Opo. YESTO. Oo. Paano mo pinapasunod? Paano mo in-encourage yung mga estudyante? Aside from nagpupunta kayo sa mga classrooms, paano mo in-encourage sila na dapat itong gawin natin? Tinuturoan po namin sila mag-segregate ng basura. Yung mga dyan. Mga plastic, di ba? May mga Plastic. natutunaw, hindi natutunaw. Nabubulok at Yung hindi mga nabubulok. nabubulok, ipinalalagay namin sa Oo. compost pit. Tapos yung mga water bottle, linalagay po namin sa Mr. Bean para pag marami na po, ibinibenta na. Ay, very good dyan. Okay. Amelia, ikaw, ano ang naging role mo sa programa ng school pagdating sa itong waste reduction activities in solid waste management program? Ang naging role ko po is sa pagturo po sa mga bata sa Opo. paglinis Oo. po. And pag free time po namin, pwede po kaming lumabas upang maging malinis ang school namin. Free time, tama yan. Di ba may klase ka mo eh. May free time, pag free time nindo. Mahirap ba ang ganong obligation? Sa una lang po. Sa una. Bakit mahirap sa una? Sa una lang po kasi di pa po kami sanay, ganun po. Opo. Oo. Tapos pag tuloy-tuloy na po, Oo. doon na po nagiging mas okay kasi napapasunod na po namin yung mga bata. Oh, very good ka ha. So mayroon bang mga medyo mahirap bigyan ng instruction o mayroon ding mas madaling bigyan ng instruction ng mga campus mates ninyo? Wala naman Wala po. naman. Masinunod ano? Opo. Very good. Kumusta? Anong pakiramdam nyo na kayo ang nakakatulong, kayo ang nagbibigay ng buhay pagdating sa inyo ng mga bata pagdating sa pag-segregate ng basura? Maligaya po kasi natuturuan po namin sila kung paano maglinis at paano mag-segregate sa tamang paraan. Oo. Kung may nakikita kayong basura kahit sa labas ng campus, anong reaksyon ninyo? Kinukuha na lang po namin kasi po lang tapos tumawag ng iba para kunin. Kukunin na lang po namin. Ay, very good ka. Yung mga officers ninyo, mayroon kayong mga regular meeting o nag-usap-usap kayo kung anong gagawin? Opo, meron. Base sa instruction ni Madam Sheena? Opo, meron. Oh, okay, very good. O Wendell, ikaw bilang Pangulo, Presidente ng inyong organisasyon sa ESO, ano sa tingin mo ang medyo mas madali sa inyo para ipasunod ang programa ng school? Yung madali muna, yung madaling gawin. Anong pinakamadaling gawin sa segregation ng basura or collection ng basura? Lahat mahirap? Mag-orient po ng mga basura. Pag-orient, oo. Bakit sa pag-orient? Kasi po doon po ng mga bata kung paano mag-segregate ng basura. Oo. At saka natitraining ka din magsalita, di ba? Sa mga classrooms. Kumusta ang reaction ng mga bata? Napupugian man sa imo sa mga pero seriously, kamo baga pati na kang training, di ba? Training nindo sa pagsalita sa harap nila, training sa leadership, development, di ba? May mga natutunan ka sa ginagawa ninyo? Meron naman. Okay. Another one. Paano niyo ito didadala
sa community muna, sa community. Sa labas ng school ninyo, may mga nagawa ba kayong may mga ginagawa pa kayo kung paano ma-share ito sa community? For example, sa mga kapwa nyo bata sa labas ng campus, sa labas ng paaralan. Meron ba kayong ganyang experience? Meron naman po. Tinuturuan po namin sila kung paano magtapon ng maayos sa tamang basura. Very good. Sa bahay, paano mo dinadala sa bahay ito? Sa bahay po, sinesegregate ko po yung mga basura para pag dumating na yung kumukuha ng basura sa barangay, ibibigay na lang po. Di na magpapagod yung... Iyo. Taga saan ka? Saan ka nag-uli? Rawis po. Rawis Ecoville mismo? Rawis mismo, oo. Sino ang madaling magsunod sa bahay? Si Papa o si Mama? Pero sa buong pamilya, sa mga kapatid mo, paano mo sa i-share itong mga ganung Di ba kang kapatid? Okay. Sa nanay mo at sa tatay mo. Paano mo sinasabihan si Papa at si Mama? Paano mo, pagaling mo sa school, Mama, sabi po sa school, ganito pala ang gagawin natin, di ba? Paano mo ikunikwento sa parent mo? Pag sabi ko po sa inda kung ano yung naano ko sa school, kukwento ko po sa inda kung ano yung naupadan ko. Yes, okay. Masunod man si Mama mo kasi Papa mo, okay ma? Sige, ikaw Kwan, Amalia, balikan kita. Same question, paano mo ito dinadala sa bahay, itong mga initiative ng schools? Paano nyo ginagawa sa bahay ang magandang programang ito? Sa halimbawa po, pag nakita ko po yung basurahan namin, hindi po nakasegregate, isa-segregate ko po with the help of my siblings po. Opo. Ilan kayo magkapatid? 5 po. 5? Pang ilan ka? Pang third po. Pang third. Si kuya mo, kaya mong sabihan si ate? Opo. Sumusunod naman? Opo. Ay, very good ka. Paano mo sinasabi? Sinasabihan ko po siya na, Ate, pwede mo po ba akong tulungan sa pag-segregate ng basura? Di ba sinabi niya, ikaw na lang, ikaw may alam eh. Pero very cooperative naman ng mga kapatid mo, ano? Opo. Ma'am, may ganoon po kayong Madam Principal sa Mabenchi na MRF ang school? Yes po, meron po. Actually, yung MRF namin is, kasi may dati nang dumating ako ng Rawis Elementary School, meron na po silang MRF. Kaya lang medyo nakita namin na affected siya ng construction. Oo. Kaya Opo. Kaya ang ginawa po namin in cooperation with the SPTA po, from the SPTA fund. Pinatawag ko po yung we had a meeting with the SPTA officers, and then pinisend po namin yung problem, yung need ng school. And then yun ang nila, sabi ko paano natin yung issue na ganito yung problema. Yun since meron naman silang fund, naman sila na okay, tayo ng MRF. So nag-usap-usap po na kung paano po maano. Meron pong MRF kami na pinagawa with the help din ng aming treasurer sa SPTA treasurer na kaya nagawa po 'yun. Okay, thank you po Madam. Mga tugang sa pagbabalik, balikan ko si Madam Jamie Tod lang. Ano ang mga initiatives para sa waste reduction program? Nagbisita po kami duman. Ako sa driver actually, Madam, kang nagkatudsan mo kang letter. Nagbisita po kami duman, nahiling ko sa compound din doon na may mga paguna ko, totoong flowers. Ito pala mga flowers na recycle, ang term ka ito, recycled flowers. Kasi nang kubo-kuba kung nailing duman na mga yun sa pagkagibo. And then, buda ang compound mo niyan kang Rawis Elementary School, bako na masyadong araw kang enot na elevated na po, and then kaya kakaplano sindanin mas magayon, and then igwana sinda covered court. Babalikan po niya to yan, makalipas lang kan mga patalastas. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. An oras hatod sa Indokang Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi.
Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Balik kita mga tugang sa programa. Kaya, digdi po sa DCGB ngayon pong Sabado. Balikan ko si Madam Sheena. Ano po, Madam Sheena, so pigigibon nindong mga, si Madam Jamie. Madam Jamie. So pigigibo po nindo ng mga programs para, sabi nga ni, nagkagawa ka mo kay Edge kumpara sa iba. Siyempre, nag-evaluate baga po sa OCNR, di ba? Nahiling ko kaya duman sa compound nindo, ibang-iba. Tayo ako nailing na mga flowers, ako nailing na mga gari, I don't know kung tama description, gari kubo, something duman sa gilid. Ano po ito, madam? Pwede po pag-share sa nagdanangog? So, nakakontribute siya sa waste reduction. Opo. So, nailing po pala ni sir. So, mga ano to daman. Magayin ko to sir kung nagbaba ka. Para na-tour me ika daman. May picture po kami tapos pag nag-con kita, ipapahiling mi po ito. Ay, sige okay. po. So, ito po sir na mga nailing nindong mga gari siya creations, mga palamuti sa school. Principal's office, di ba? Apo. May naling ako. So, ito sir, before the construction, igo po kami mga learning hubs na tiga-apod. So, since affected po siya sir kang construction, inarali po ito. So, mga kahoy, day man po, tig-tarapok. Tig-make use mo siya ulit. I see. Pig-recycle din sa kahoy. Opo. Okay. Para makagibo kami, sir, mga learning hubs ulit na di maaapektuhan ng construction. So, ito po, sir, na nailing mo naman sa may front. Opo. Yun na po ito sa mga kahoy na tig-reuse. Ngunyan, sir, ito po na mga makukulay na flowers na nailing mo po naman. Even sir sa likod, mas dahol po. Opo, dahulon po kami sir sa likod. Para mag-video lamang. Sige po. Okay. So, duman po sir, ito po is from plastic bottles. Okay. Na ang ginibumi po is per grade level. Sa mga estudyante may nagpadara kami mga plastic bottles sa day na po nila gagamit na kumbaga syempre gari patapon na pinadarami po sinda and ginibo mi siyang mga flower pots, plant pots. Opo. So, tas tigpinturahan. Iyon na po ito sa mga plastic bottles na ginibo mi po na pots na bago. So, ito po sir, ang gari, kapart kasi siya nung Happy School sir. So, gari may eco garden na tiga-apod mi na all of those mga materials na ginamit mi duman is out of recycled materials. Opo. Kumbaga sir, ang tigbakali mi lang duman na inot is yung mga seeds talagang gabos sir, igwa kami duman sir na mga parang mga igari images na tigibo mi paper mache out of mga papel. Sa grade 6 sa Araling Panlipunan corner ninda ay sindang globo. May earth sinda, so it is made of paper mache. Paper mache siya. So ito po. Tapos sir, another initiative siguro po na maaano ko, masashare ko is kung ano man siguro so pwede tang maitao po sa iba. Pwede tang maitao. One way po na naisip mi is may organization kaya digdi sir sa Legazpi, Albay na Albay Animal Rescue and Adoption. Okay. So, igo po sinda sir na paluwa sa Facebook na so, kung sisay daw po ang gusto mag-donate kay mga plastic bottles is tiga-accept ninda. So mga day nila po sir magagamit for our eco garden na mga plastic bottles. Tig-donate mi po siya duman sa organization kang AARA po para makatabang din sa mga stray cats and dogs. Kumbaga nagluwas na din kami sir para at least kung ano man po may share mi sa community sa iba pwede din po maitao. So meaning pala bako lang kamo sa laog initiative pati sa luwas kang campus. May initiatives ka mong giniri po. Okay. Ano pa po ang mga recycling program, recycled materials na naisipan nindo? Or maybe itong reuse
kang mga garbage na nagkokolekta po sa loob ng eskwelahan? Ano pala sir, another pa po is may mga gulong kami duman sa Okay. school. Oo. Ginibo mi rin siyang mga plant pots para sayang man kasi tigpinturahan lang Opo. with the help of the parents, Okay. HRPTA, SPTA. Mm. Tigribo mi po talaga ito. Pero before pa ito sir, Opo. before pa sa nakaduwang principal na po kami before Ma'am tigigibo mi na po ito. So hanggang nyan tigpapadagos ni pa po. Sa mga iba pa po na recycled materials na sir, we make sure na diin na kami nagpapara sa canteen may di na nagapara benta ki something na may plastic. I see. Ano Okay. po? Sa alam mo ngayon, tubig. Apo. Oh, Day na sir ano naman, okay. day na siya nagpaparapagamit ki mga plastic bottles or Single-use plastic cups. nga, Apo. Arugano. So igwa na po sa mga aki na own tumbler, even Okay. teachers po. May darang tumbler. Apo. And Okay. meron din naman kaming mga water bottles sa school, sa classroom namin. Opo. Apo. So ito po siguro another way of malelesen mi ang waste mi sa Iyo, sa tama. school po. Tama ba nang Opo. Ma'am Sheena, kung po yan, gano'n ka, madali ba yan gawin o mahirap gawin? Yung gano'n ko, pagdating sa coordination, tabi, yan ang mga programang iyan, lalo na yan ang mga target nito na parang dahil na magpaparagamit ng mga plastics, lalo na sa mga canteen and sa mga estudyante and mga teachers tabi. Madali naman po yan, sir, lalo na pagkasanay na yung mga Opo. bata. Oo. And hindi lang naman po yung mga bata, pati na rin po yung mga teachers. Yes. Oo. Opo. Kaya Mga madali tumbler lang. pa lang kamong dara, Opo, lalo na yung balungan mga po kids. kamo dahong kibatag. Okay. Magayong bagay na ma-practice, at least nalilimit sa mga plastics sa Kada loob ng rooms schools. po, meron na po kaming mga water refill. Opo, okay. Ma'am Menchi, paano po gari, dahil ko kay gari naging sa mga practices nito, nagiging way of life kan sa indong mga teachers, kan mga estudyante, kan mga parents, etc. Paano po yan nito na parang na-involve sa indang cooperation, diba? Para po mag-ibon araw ka na bagay. Unang-una po, modeling. Opo. So, Model ka pinapractice muna namin. And then, tama, yes po. practice muna, nahihiling Opo. dapat. Nahihiling Oo. dapat. And then, yun po, nag-i-influence na po yun sa yung hindi nakukuha sa sa tingin, Opo. sa pagmo-model. Yun, ini-influence na namin. Yun ang namin. Oo. And then i-add ko lang po, sir, Yes, pala yes doon po. sa aside from the water bottle, we also encourage the learners, the parents po na yung instead of nakapak yung mga nila sa yung for example yung biscuits o yung naka-plastic para ma-reduce na nga yung waste doon sa school, ilalagay nilang nila sa food yung food container. Pwede. Especially din po sa primary, sa kinder to grade 3 na learners. Para So yun na po, dala-dala dala ito, po na, pwede. hugasan na lang and then gagamitin po ulit. Okay. So maiiwasan po yung ayan po. Ay, ikaw, Wendell or Amalia, naka-experience ba kayo na magdala ng basura sa bahay mo sa school? Opo. Ikaw, bakit dinala mo sa bahay yung basura? Kasi po, pag puno na po yung basurahan namin. Ay, very good ka. Oh, so doon mo sa bahay sinesegregate yung basura. Ano sabi ng nanay mo, ng mga pamilya mo? Wala naman po kasi Oo. nasa-segregate ko naman po yung mga basura ko. Very good. Okay, ikaw, Kwan, Wendell? Pinapadala po ng mga guro kasi Oho. ayaw na nilang may Tama. sa classroom Tama kasi yan. Oo. makalat po. Yes. Oh, actually may meron na akong mga alam na mga school talaga. Mas private schools, pinapadala talaga yung basura. Sa basura mo, dara mo. Di ba? It's a good initiative. At least pagdating sa bahay, alam nyo kung anong gagawin. Di ba? Okay. Madam Menchi, ang kumbaga, ang ang pag-abot sa implementation ng mga programs, kay pon ki budget, di ba? May budget man baga. Paano po yan? Siyempre, sa school baga, bawal ang collection. Unless na may volunteer, mag-volunteer nga niya. Ano po ang mga best practices nindo kung paano ka mo
Nagkaka-implement kaan with limited budget. Alam ko limited budget. Although may MOE man ade. Pero limitado ito. Paano po ang mag-strategiya tabi, Madam Mensi? Bali po, since limited din po yung MOE, we are fortunate po na pagdating ko po sa Rawis Elementary School, ang SPTA po ay meron na silang standing, may fund po sila. Ay, very good. Kaya po, and they're very much willing na gamitin po yun para isupport po dun sa programs and projects and activities ng school. So, aside from that po, ng sa PTA kasi nag-ano sila ng MRF and then yung sa painting nag-donate din po sila ng mga pintura and meron na po silang mga pintura na naabutan ko doon na meron ng mga balde-balde. Kaya nagamit po namin yun. And then yun aside from that po, yung mga stakeholders like yung may nag-ano po ng pang-dump po na yung soil, may nag-donate po na mga truck po yung hinakot na doon. Umpam lindo Opo. Okay. Opo. So parent po yun, yung So siguro po yung one of the good practices po is yun isasabihin po let the stakeholders know kung ano po yung need and regular po yung communication. Yun po ang and that way po na win naman po namin ang support nila kasi alam naman nila na noble po yung purpose yung objective is para din po sa bata. Yun po ang pinapaano namin sa mga parents and every time na may parents assembly, sinasabi po namin yan sa kanila na we are doing this for our kids. We are making our school conducive to learning, attractive, beautiful, para po ma-encourage yung mga bata na pumasok po and then they will become more motivated to learn. Yun po ang inaano ko. So in that way po, naging positive naman po yung response po ng aming Okay. Ano po ang yang gari na hiling mo na kang OCNR. Sabi ba ni Madam Jamie, surprise, di ba? May sorpresa, di ba? Kung pag buminabot, kakikiga na sa may ma-evaluate na pala. Ano po sa naging advantage nindo tabi ma'am? Kamong napili. Tapos siyempre, so paghanda nindo during planning, implementation, etc. Gari nahiling ka magayon itong ginibo nindo. Ano po ang sa endong na nahiling mo na gari bintahe kumpara sa iba? Actually, sir, ang po siguro... May gwardiya bang nakabantay permit? Mag-isirip? Meron, opo. Sige po. Unang-una po, sir, we started early. Yun ang na naging kasi I really when we had our meetings kahit na sa mga teachers sinasabi ko po yun na dapat po isipin natin na every day is an evaluation day. So it means that we have to be prepared all the time kasi we are not preparing the school for our visitors. We are not preparing the school for the contest. We are preparing it. We are beautifying it for our children, for our kids. So yun po ang siguro ang motivation din. And monitoring po, yun po ang one of the good practices din na monitoring na kasi sorry for when I go to school po every day, early morning, lahat naman siguro ng principal ginagawa yun. Yun po ang na I roam around and then kung po yung nag-feedback ako sa persons involved, whatever po na mailing ko. So for improvement po yun. So yun po, and then ang maganda din po doon kasi yung mga kasamahan ko po talagang napakaganda po ng response nila po. Opo. Very good. Okay, Ma'am Jamie, tabi, anong hiling mo tabi? Anong gusto mo pang idagdag? Anong naging advances nindo tabi? Siyempre, surprise evaluation, dahil manindo aram, etc. Nagbase lang kamo sa implementation. Sabi ni Madam, dapat ngayon, everyday dapat should be an evaluation day. Sige, Ma'am Jamie. Sir, madadagdag ko lang po sa sinabi ni Ma'am Menchi is talagang gabos kami, maski day niya po, kami oro aldawon sa bihan is arami na. Na routine minute din po na. Kung sakali man kami, di may magibo. So mga parents na willing to help, willing to serve, is always ready man po na
pag abot mi po dyan na 6 a.m., sir, malinigo na po ang school. Oh, very Kumbaga, good. all settled. Bata, sir, makahoy baga sa Iyo mo. baga. Perming, Iyo, may dahon. nahuhulog na dahon. So, gari ito, kadit-dit, may mapupuruto ninda, Opo. sisigidan ninda. Kaya very thankful kami sa mga parents mi na, may mga parents po kaya kami na yaon dyan, kasi mga kinder ang Opo. aki. So, sinda mismo, sir, tigigibo din talaga, ninda, support ninda sa school. And another, sir, gusto ko din po i-commend sa barangay, Opo. kasi sa nakakapadali po kan trabaho mi sa solid waste is regularly, sir, tigkukuha po talaga ninda ang basura sa MRF. Garbage collector na di. Opo. Kumbaga, sir, maski dai pa po gaanong kapano, talagang aagihan po I-pick up ninda na. kami. Opo. Tapos kami man, sir, si Mamenchi, out of, syempre, basura man po bagay ito, sir. Maati, Yes, yes. voluntarily, nagtatao man po si ma'am. Ayun. Or kung si Say man po ang maabutan ng Oo. Eco Aid, Yeah. na maabot man po kami maski diit. Yes, Kasi yes. maati man po baga ang Yes, basura. correct, Trabaho man po ninda ito. So ito po, kumbaga, day kami, sir, na i-stakan Oh, sa MRF basura. iyo. And so last po, sir, na pag-ikot ng mga taga OCNR with the DNR. So last Opo. shortlist na po ito. Naabotan ninda na wala talaga po laog. So MRF me. Oo. Ito po, in the morning kaya, naglibot sindang hapon. So morning ka ito, may nagkolekta na. Kinolekta Nag-apot si ma'am. Day ko lang po, sir, ma-recall kung si Sai. Oo. Sabi na, wala nang lawag ang MRF nindo. Oo. Na-reparo ni ma'am na wala nang laog. Oo. Since surprise, di Siyempre. man din po talaga Correct. Alam mo, dahil may pakolekta So ng very, basura. very thankful kami na siguro may purpose din talaga Yeah. po na nagkolekta that morning ng basura. Talagang, sir, as in empty, so MRF ni wara po talaga ng laog. Kaya nagpapasalamat kami kay Kap. Kumbaga, regularly, Yeah. natatabangan niya kami kang Yeah. council, barangay council, tapos sa mga Eco Aid po kang barangay. Yes. Opo. Kaya, pag surprise visit, Surprise. Matagal pag surprise talagang na orang laog sa MRF niyo po. Okay. Ma'am Sheena, ikaw po sa coordination, ano sa iling mo naging bentahe tabi? Sir, bali po, lahat po gumagawa. Opo. From kinder to Yeah. grade 6 Oo. para ma-maintain po yung cleanliness. And para ma-remind yung mga bata, naglagay po kami ng mga signages. Every classroom, meron pong mga signages. Okay. Tapos makikita nyo po doon sa likod, meron po kaming mga parang card, ayan, paskil. Yun, para ma-remind po yung mga bata about sa pag-care sa environment. Yes. So, inside the classroom and outside the classroom. Very good. Okay. All right. So, oras na naman. Makaskaso ng oras tadi. Makaskaso pala ng oras. Anyway, mga tugang kami po nagalaom na ang samuya pong naging discussions ngayon na hapon. Nakatatod po kami sa doon informasyon para po sa kung paano kita magkakatabang sa pagprotehir as in para po sa tama na pag-segregate. I mean, para kung paano mapangatama na malinig po ang sa tuyang palibot. Siguro hagadan ko na po parting words sa tuyang mga bisita ngunyan. Thank you so much po. Nutong ko na muna si Ma'am Menchi, ang principal mga tugang kang Rawis Elementary School. Ma'am Menchi, parting words po sa mga listeners. Ano po sa Una inyong po, mensahe? thank you so much po, Sir Henry, for inviting us po na maging part po ng programa po nindo. And then sa mga listeners and viewers, thank you so much po. Ang masasabi ko lang po is we are very thankful sa Rawis Elementary School. Napaka-grateful po namin sa mga stakeholders na sumusuporta po sa amin sa school po. And unang-una po yung syempre yung mga teaching personnel and non-teaching personnel, yung mga estudyante namin, yung parents, yung SPTA, si Mami Fredowinda Casquejo, yung SPTA president po, napaka-active niya po. So maraming salamat po. And of course, si Kap Joel Orozco, maraming salamat. Actually po, Sir Henry, mabanggit ko lang po, nung palarong Bicol, surprise naman po yun na naging biliting kami kasi nagkaroon ng problema yung nag-transfer namin yung Naga City delegation. So yun,
surprise yun, na-accommodate namin sila kahit may clinicking din po kami that Opo. time para sa regional press con. So na-accommodate din po namin sila. And yung barangay po napaka-active po. Very strong ang support. So maraming salamat po, Kap. Actually, during that time po, si Kap po ang palaging tumatawag pa nga si Kap sa akin. Ma'am, kailangan pang kolektahin ulit kasi marami. Kaya hindi lang once a day or nakolekta na po ba na So follow up siya ng follow up. So Kap, maraming salamat po. And syempre po nandun po yung stakeholders po na napaka-supportive, yung parents, yung homeroom PTA officers po. Meron hindi po namin pala nabanggit Sir Henry, na meron po kaming mga different parks po. Park po, may English Park, may Filipino Park, may yung nakita niyo po ay yung AP Park, yung sa Araling Panlipunan Park. Tama na And meron kaming mga yung sa may math park po. So, pag nakapasyal po kayo ulit sa school namin, Babalik pwede po niyo kami. po. Magpapagawa ko So, naman video at saka pictures. Iyon po. So, maraming salamat po. Yun ang masasabi ko lang po ay hinihiling ko lang po sa mga kasama ko na i-sustain lang po namin. Continue lang po kasi nakikita naman namin na maganda naman po yung epekto. We are not aiming not just for the reward po, yung manalo. Kasama ng bonus na yun kasi nabigay sa amin. So, maraming salamat po. Pero hindi po yun dapat, sabi ko sa pag-iriba, na hindi lang po yun yung aim namin dapat. Yung drive namin is yung makatulong sa kapaligiran, makatulong sa mga bata. Kasi kami, yung mga bata, sila yung mga sabi nga masalida sa mga samuya. So we have to mold them. Yun. Mag-model kami, ma-influence namin sila para for them to become a better person, better citizen po in the future. Yan po. Thank you, Ma'am Mency. So maraming salamat po. Yes po. Okay, we have Madam Teacher Jamie Llaguno, Solid Waste Coordinator. Sir, kalimutan ko lang doon sa initiative pala. Sir. Idagdag ko lang po. Yes, kasi sayang man. Yeah, sure. Nag-conduct po kami contest per grade level. Nakalimutan ko ang sabihin. Na sir, since may happy school po ba kami, sir, ito po so naging purpose may para sa happy school kasi ang mga teachers po talaga sa Rawis is very competitive. Competitive in a nice way, sir. Muyanindang ma-motivate pa sinda na grabe. So naging chance mi ito what if since pagarayunan talaga, sir, mga bongga talaga ang mga parks mi. So sabi mi, what if mag-contest kita, itry ta kung talagang So kami, sir, nag-come up kami contest and surprise din, sir, so pag rounds mi ni na ma'am so talagang mailimi ko nakasegregate ang grade 3, ang grade 1, tapos so mga eco garden nila, sir, kung mga magayunon ang mga gulay, nag-grow na. So mi ito and awarding din kami, sir, sir. Ang first is grade 5 kasi complete sinda ka na sa criteria. Second is grade 3 and the third is grade 2 po. So the rest na-motivate sinda na gibuon taman ini para sa masunod kita naman so manggana. So ito po, sir, nagpapasalamat lang po kami sa participation, active participation kang mga teachers, mga kairiba may kasi maski, sir, kumbaga wala na sa beyond their roles, duties, and responsibilities. Teacher sa araw ka na din. Pero may sobra sa trabaho. Pero sir, tiga-accept ninda any challenge sa muya ni madam, any help na kaya ninda. Maski, sir, pag-laminate kay mga kung ano-ano. Nagvo-volunteer sinda, sir, kumbaga warang irisipan in a way na buko kayan kasi buko ko na yan work. Kumbaga nagvo-volunteer sinda na ako na kayan. So salamat po sa mga co-teachers may na perming yaon maski beyond na kang trabaho ninda. And sa mga aki din po. Yes. Thank you po. Thank you, Ma'am Sheena Rivero. Yes, coordinator. Apo. Masasabi ko lang po,
In every school po, talagang nagme-maintain po tayo ng cleanliness. Siyempre, bukod sa cleanliness, kailangan conducive po sa mga learners. Yeah. Bali, tinuturuan din po namin yung mga student na kung paano yung pagtanim. Kasama, included po kasi yan sa pinagtuturo namin. Okay. Like sa science, meron na doon na pagtuturo ng paano yung pagtanim. And then yung nagagamit din po namin yung recycled materials in arts. Yeah. Yeah. Kaya, Okay. yun po. Yung segregation, bali talagang tuloy-tuloy na po namin yung ginagawa. Yeah. So, thank you po sa cooperation po ng mga bata, of course, yung mga parents din po. Sana ituloy po nila yung i-guide yung mga bata sa the way na tigturo namin kung paano yung pag-segregate ng tamang paraan ng basura. So, dapat po kasi tuloy-tuloy po yun. Yeah. May Yes. application sa bahay. Yes, very good. Thank you so much po, Madam Sheena. Amalia Angeline Celis, ano ang mensahe mo, lalo na sa mga kabataang nakikinig ngayon? Sa mga kabataan po na nakikinig po ngayon, ay pagpatuloy po nila yung pagiging mabuti po nila sa kapaligiran po natin. Ngayon na mainit po, ngayon na panahon natin, paparating na din po ang malamig na panahon. Yes. Maaari po tayong ipagpatuloy ang pag-segregate po sa mga basura natin upang hindi na po tayo magkaroon ng pagbaha sa ating kapaligiran. Yes. Sa mga magulang na nakikinig ngayon, anong mensahe mo? Lahat na nakikinig ng mga parents ngayon, ang masasabi mo sa kanila? Ipagpatuloy niyo po ang pagiging supportive family, parents po to all parents po na nakikinig ngayon. Opo. Sa pagturo po sa children nyo, pagpatuloy nyo rin po sa pagtulong sa kanila sa pag-segregate ng mga basura. Yes. Thank you, Amalia. And Wendell Sabdao. Una po, salamat sa mga teachers namin na tinuturuan kami sa lahat ng oras. Pangalawa po, salamat po sa OCNR and DNR sa awards na binigay nila. Masasabi ko lang po sa mga kabataan, mag-segregate po sila dahil kung mag-segregate sila, malilesen po yung basura na sa paligid. Salamat po. Sa mga parents na nakikinig ngayon? Sa mga parents po, ipagpatuloy lang po nila yung pagtuturo sa mga bata kung paano mag-segregate ng basura at i-guide nila yung mga anak nila sa sa pang-araw-araw. Opo. Thank you, Wendell. Yan po mga tugangan sa to. Yan. Sige, madam, may gusto ka pong idagdag? Sige po, go ahead. Pwede ko pong idagdag Yeah, po. go ahead. Nais po namin sanang pasalamatan ang very supportive po na aming superintendent, si Sir Danilo Despi, and of course ang aming ASDS, si Sir Larry, Yes. and of course ang aming PSDS, si Ma'am Mary Christine Agarin po. So, and the rest po, sa lahat, yung OCENR, maraming salamat po. So, ito po yung kumbaga namomotivate po kami because of these people na na strong po ang support sa amin. So, we promise po na isusustain po namin ito. And I hope po na nakapagbigay din po kami ng tips or ng motivation po, nakapag-motivate din po kami sa naka-inspire sa mga nakikinig, sa mga viewers po. So, maraming salamat po for this opportunity po, Sir Henry. Welcome po, ma'am. Thank you so much po. Thank you. Thank you po, Superintendent Danilo Despe. Yan, pinaaram po ikadaman. Nag-letter kami kay Superintendent. But gusto man talagang ipaaram. And we are proud also sa ng mga performing schools na ipaaram sa Division Superintendent ang sa inong naging performance po bilang mga mga public school teachers. Okay, mga tugang, salamat po. Abangan sa masunod girare na Sabado sa pang edisyon ng programang Kaya. Digdi po sa DCGB. Salamat. Kasi ng pagantabay, ini po si Henry Maceda. Thank you. Masunod na ang programa alas 3 sa programang Pinky on Baby. Goodbye. Maray na hapon po sa inyo, boss. Sa inyong nadango ang programa Kaya. Abangan iraray sa masunod na Sabado sa parehong oras, digdi sa DZ.